The first one is kailangan mo mag-vote. Mag-vote? Grabe, ang daming mga nawasak dito ng mga gato. Tingnan mo, random lang yung ano niya. What's up and welcome back to another video. And in today's vlog guys, ay nandito tayo ngayon sa Pugaro, Dagupan City. Guys! Grabe, ang daming mga nawasak dito ng mga gato. Guys, so ngayon nandito tayo at nagpapahangin tayo sa Pugaro, Dagupan City. Merong dalawang paraan pala para makapunta dito. The first one is kailangan mo mag-vote. Mag-vote? Kailangan magbangka. Pero hindi ko alam kung saan dito yung daungan ng bangka. Saan kaya? Kasi walang, parang wala kami nakikita kung saan dito pwedeng dumako yung bangka. Pero siguro somewhere over there. And pwede rin kayong magkotse or magsasakyan, magmotor, pero iikot kayo ng Bimalay. So kami dumating ng Bimalay. Tapos alam niyo yung papasok ng parang PSU, parang diretso nyo lang yun, then mapupunta na kayo dito. Makikita nyo dito yung same sa bundok na makikita nyo sa stanza. Nandun yun, nakikita nyo sa likod ko. Sunset ngayon. Maganda, hintayin natin yung pa-sunset. Mag-picture taking tayo mamaya. Ano pa ba? Wala nang shortcut. May cellphone ko mag-arap na akit. Hindi. Di mga boy. Ito na mo. May malay rin. Alam niya. Hindi na. Kakakita mo. Meron kami. Para nakakain na kayo. Nagbaano ka na kanina, di ba? Sabaw na. Hel. Ay, lang. I am hoping to see that beautiful sunset here. Umulan. I just came. Hindi ko alam kung anong itsura ka. It's so sleepy. We are a bit disappointed kasi hindi namin na-witness. Ay, itong payong na isa! Kanan natin guys. May tubig na ito. May mga hindi pa natunaw. Yeah, we're here at Manat, pauwi na. And our driver is Nel. His driver is for tonight's meeting. How's your feeling driving at night? Very comfortable. Done at night? Because you will not get wet. We will not get wet.